dito mga tupay oh. Ang lawak. Palaisdaan niya ito mga tupay. Ang dami dito namimingwit mga tupay oh. Yan. Dami namimingwit dito mga tupay. Yung libangan dito mga tupay. Ngayon first time ko lang nakapunta rito mga tupay. Mayroon pala ditong palaisdaan na napakalapad mga tupay rin yung ganda mga tupay. Kaya dito daming namimingwit mga tupay. Maganda sana itong puno na to kung mayroong dahon. Oo. Para masilungan. Ay, okay lang. Tiis na. Oo nga eh. Delikado ito kung high blood ka, wag na lang. Kakain doon pa, ayaw ulit eh. Oo, ayaw pang kumain. Mas lalong high blood. Mamaya-maya no. Sana nga. Para makahuli naman kami, wala kaming huli bigitis. Maraming nakawalang bango sa ano eh, yung dam na nasira. Ah, okay. Kaya busog sa biyahe. Yan mga tupay. Puro namiming ito dito mga tupay. Hanggang doon mga tupay. Ito. Ito na yung mga tupay. Oho. Ano pa rin? Ginalo yung akin? Nilipat ko. Ano? Napunta na sa basura. Nilipat mo na. Ay, yun, nagpaayo na si pare oh. Bilit! Buti dito sa pwesto namin mga tupay na mayroong punong maliit. Ano pa, daddy? Nag-sit up ka na dyan ng maganda. Sit up nga para maraming huli. Galingan mo, wala pa tayong huli. Yan mga tupay oh. Ingwit yan mga tupay. Hanggang doon to mga tupay no? Oh. Puro namimingwit yan sila mga tupay oh. Yeah, first time ako nakapunta dito mga tupay para mamimingwit din. Gilid na ng kasado mga tupay oh. Yun. Marami nang huli. Wala pa. Parehas tayo. Wala pang kain, baka mamaya pa. Tiyaga lang, tiyaga. Apat na bounce na ito. Kahit isaman lang, okay na. Ayun, may tilapia oh. Ay, ano yan? Ayun, namimingwit yan sila mga tupay. Ay, sus, ang haba ng pila dito mga tupay. Namimingwit mga tupay. Ang dami namimingwit dito mga tupay. Oh, hanggang doon yan mga tupay. Marami na bro. Wala pa. Tanghaling tapat kasi nainitan din yung isda. Kaya ayaw kumain. Kami rin wala rin kaming huli. Ayan mga tupay. Meron pa yan doon mga tupay oh. Dami palang mamimingwit dito mga tupay. Saan yung isda? Ha? Initan. Nainitan din. Nagpasilong din, baka high blood din sila, baka atake. Tumisilong din. Tumisilong din. Grabing init mga tupay. Maganda sana kung yung mga puno na yan may dahon, no? Oo. Pambira, namatay pati puno sa init. Ay, tiyaga lang. Ito yung adventure na hindi mo makalimutan. Ang init-init. Oh, tiis lang talaga, tiyaga lang. Challenge din ba? Challenge. Bangus, may mahuling bangus.
Ayan, yung nagbabayag pa mga tupay. Ano kayo mahuli dyan? Sabi niya. Eh, may bangus din dito mga tupay mahuhuli. Tiis lang sa init. Huli? Ah, wala pa. Mamaya pa raw. Ay, grabe init talaga mga tupay. Ano daddy? Malapit na. Okay na? Ubusin ko na nating isda dyan. Wala natin balikan. Pambira ka pa mumusin ha? Pati si Melia? Hindi Oo. pa marunong kumain. Ayan mga tupay. Ang dami namin dito na namimingwit mga tupay. Paunahan to sa amin tatlo dito mga tupay kasi sino na magkahuli. Okay. Yun lang muna mga tupay at subaybayan nyo kami mamaya mga tupay sa sunod kong i-upload na video mga tupay kung makakahuli na kami mga tupay. Okay. Okay, ako yung una na ako yung una nakakuha pa rin. Yung nakakuha sabi tatlo mga tupay oh. Swerte ko mga tupay tilapia buhay na buhay okay. Isang huli mga tupay. Yan ang sandal man dito. Okay. Sana dito lagay. Okay. Unang huli mga tupay. May yelo pa. Okay, mga tupay, hindi nalugi, may huli na ako isa. Daddy! May huli na ako isa. Sige, ganyan mo. Okay. Thank you Lord, thank you Lord. May isa na akong huli. Sana mayroon pang kasunod. Ayun, nakadali si Daddy. Ayan oh. Buhay na buhay mga tupay oh. Nakadali din ang aking kasama mga tupay. Grabe. Sa wakas nakahuli rin mga tupay. Tilapia mga tupay. Laki. Apat na dali. Bayaw, may pagpupurutan na tayo. Kawakas. Bayaw. Buhay na buhay. Hindi ako mapapaya sa'yo. Buhayin mo. Buhayin mo. Buhayin mo dyan. Babad. Yan. Ha? Tara. Doon sa malilim. Tadi. Yan ka na. Yung pala gusto mo ha. Tali mo na mayagi dyan sa motor para di makawala. Dito na kami sa gilid ng kalsada. Grabe init. Kaya mga katupay, di basta-basta manghuli ng isda. Tapos pag may nagbinta ng isda mga katupay, tatawaran pa. Hindi ba talaga hirap-hirap manghuli ng isda mga katupay. Grabe init mga katupay. Payong na kami dito mga katupay Kung wala kang payong si Daddy ang tibay, walang payong-payong. Payan. Tulog na naman ako. Grabe. Tulog na naman ako yan. Ba't di ko na naramdaman ito? Pagkat ko nakakahuli ako Yan, nakakahuli na si Daddy.
Wala ka uli. Pare, ikaw na lang yung hindi nagkakauli. Malapit na. Malapit na. Malapit na. Malapit na. Malapit na. Ikaw na lang yung hindi nagkakauli, pare. Pambira. Ako champion.